Sugatan matapos maaksidente ang TV host at komedyanteng si Wally Bayola. Kasama ang ilang rider bumiyahe papuntang Naga City si Bayola nang sumemplang ang minamaneho niyang motorsiklo sa barangay Kulakling, Lupi, Camarines Sur hapon nitong March 29. Mabandang 2:30 ng pagkahapon sudma March 29. Sarong bistadong komedyante ang naaksidente sa partikang Andaya Highway, Barangay Belcruz, Lupi, Camarines Sur. Base po sa investigasyon, ang biktima heading towards Naga City, pagabot po ninda sa slighted curve and pababa na highway sa parting malubak ng tinampo, duman po siya na aksidente. Ang insidente po tulos man na respondihan ng ambulansya kang BFP, tapos dinara sa BMC Naga City, and later nilipat po sa Mother Seton Hospital. Sabi po nung kasamahan niya na lubak daw po, nahulog doon sa may parang butas sa kalsada po. Tapos medyo madulas din po doon, kaya na slide siya. Sa left side ata yun sir, medyo hindi niya magalaw yung paa niya. Sa social media post, nagpapagaling na at nasa maayos na umano ang kalagayan ni Bayola na nasa isang pribadong ospital sa Naga City. Pasado alas 7 naman ng gabi na parehong araw na magkalat ang mga bote ng soft drink sa lansangan sa Andaya Highway na sakop ng barangay Kulakling. Sa investigasyon, patungo sana ng Naga City ang truck nang naputol umano ang tali na sumusuporta sa mga case ng soft drinks. Agad namang nalinis ang mga basag na bote at walang nasaktan sa insidente. Sa Naga City, nasalpok naman ang dalawang motorsiklo sa National Highway ng Del Rosario, Naga City. Wala pang pahayag ang Naga City Police Office sa kung kumusta ang lagay ng isa sa mga rider na duguan matapos ang insidente. Paalala ng mga otoridad ngayong Holy Week at inaasahan ang pagdagsa ng biyahero na uuwi sa kanilang probinsya. Ang abiso mi lang po sa mga motoristang maagi digdi sa Banwaan kang Lupi na mag-observe sa mga road warning signs na nakalag sa gilid kang highway and sa mga accident-prone area po. At magsulot na rin po ng protective gear, lalo na po sa mga nagmumotor para sa indang kaligtasan. Jan Amador, CSN.